Armadong Lalaki, arestado matapos manggulo sa isang karnabal sa Ilocos Sur. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang lalaki na nahuling may dalang baril matapos manggulo sa isang karnabal sa bayan ng Kawayan, Ilocos Sur madaling araw kahapon. Kinilala ng mga pulis ang sospek bilang 31 anyos na residente ng Barangay Poblacion, Santol, La Union. Sa tulong ng mga empleyado ng karnabal, rumisponde ang kapulisan upang mahuli ang sospek matapos makatanggap ng ulat hinggil sa ginawa nitong panggugulo. Nakumpiska mula rito ang isang baril, magazine at 13 bala. Ayon kay Police Captain Laika Bayasbas, hepe ng Kawayan Municipal Police Station, nagdulot ng kaguluhan ng sospek matapos umanong malasing habang nasa karnabal. Kasalukuyan ng nasa kustudiya ng pulisya ang sospek para sa investigasyon at posibleng pagsasampa ng kaso. Kasama mo, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.